Welcome to PAYSUPGen Diamond Share. Ito ang pinakabagong entry ng PAYSUPGen high-end entry. In this video, malalaman mo kung paano mag-sign up at mag-activate ng account dito sa PAYSUPGen Diamond Share. Alright, so para makapag-sign up ka ng account dito sa PAYSUPGen Diamond Share, so hingin mo lang yung referral link ng sponsor mo or kung sino nag-invite sa'yo dito sa PAYSUPGen Diamond Share. So tapos, i-click mo lang or i-copy-paste mo sa kung anong browser yung naka-install sa laptop or sa cellphone mo. So, redirect ka na niyan sa registration. So, ilagay natin to yung first name mo. Tapos, last name. At email or Gmail address. So, isa ito sa pinaka-importante dahil kailangan mong i-verify yung account mo dito sa PAYSUPGen Diamond Share. So, para maiwasan natin ang mga dummy account. So, dapat active email or active Gmail address yung ilalagay mo dito. So, username. So, ikaw na bahala kung ano yung preferred username mo. Kung ano yung gusto mong username sa account mo. So, password, lagay natin sa default into 123456. So, change password na lang natin after ma-activate yung account mo. So, ito yung username ng sponsor mo or username ng nag-invite sa'yo. So, after nyan, click mo yung submit button. So, successful. So, after mo mag-sign up, ay may email verification na isi-send sa email address or sa Gmail address na nilagay mo sa pag-sign up mo. So, kailangan mo i-verify para ma-complete yung pag-sign up mo. So, ayan. So, ito yung PAYSUPGen email verification. So, click mo lang yung email verification. So, tapos, basahin mo ito. So, thank you for choosing PAYSUPGen as your business partner. Please verify your email by clicking or copying the link below. So, click lang natin itong link na ito para ma-verify yung account natin. So, ayun. Verification successful. So, successful yung pag-sign up natin ng account at pag-verify natin sa account natin. So, next step is para ma-activate yung account natin. So, after natin ma-successfully sign up yung account natin, so, subukan natin i-login. Type na natin yung username natin. Yung password. Tapos, submit. Ito yung itsura ng dashboard natin. Ito yung makikita natin sa dashboard natin. So, achievement bonus, referral bonus, direct referral, indirect referral, encashment, at percentage. Kung kailan ka-graduate yung account mo. So, isa din sa required ng company natin na kailangan i-update mo muna yung profile mo. So, lagay mo lahat ng details na need sa profile mo bago ma-activate yung account mo. So, hindi mo siya ma-activate kapag hindi mo na
comply lahat ng details sa profile mo. So click mo itong banta rito para mapunta ka sa profile. So ito yung profile info. So unang-una, lagyan natin ng picture. So pili ka lang kahit anong picture. So may nakasave na ako dito. Yan. So yan yung gusto niyang picture ni Sir Joseph Miranda. So ito yung username, first name, last name, email. So payment details. So isa ito sa pinaka-importante kasi automatic encashment. So after mo ma-hit yung required natin na automatic encashment po tayo at payout agad the next day. So team, lagyan natin dito admin. So isang team lang tayo lahat dito. So walang iba't ibang team dito. So isang team lang lahat. So ito yung kagandahan dito dahil one line lang tayo lahat. So mas mabilis at mas madali yung business natin. Tapos mobile number, active mobile number yung ilagay natin dito. So 0938 726 Tapos yung complete address. Lagyan natin yung complete address dito. Tapos, select natin tong mode of payment or kung saan mo gustong kunin yung payout mo. So, video or Palawan. So, Palawan yung pinili ni Sir Joseph. Tapos, kapag Palawan, ilagay mo dito yung Palawan details, full name, mobile number, at address. Or kung video details naman ay full name, bank account number, at address. So, Palawan yung pinili ni Sir Joseph. So, ilagay natin yung full name, mobile number, at address niya. So, ayan. So, after mo lagyan lahat ng details, click mo itong update. So, success. Profile info has been updated. Ito kung gusto mo naman mag-change ng password, so dito pa rin sa profile. So, security password. So, current password. So, kung ano yung gusto mo ipalit na password. Tapos, update. Tapos, itong pin. So, default ito into 1 to tier 4. Pero pwede ka rin pumili ng kung anong pin ang gusto mo. So, para ma-activate yung account mo, ay send mo lang sa upline mo or sa kung sino yung nag-invite sa'yo dito sa PAYSUP GEN Diamond Share yung username mo. So, ito. So, send mo lang sa kanya yan para mapasahan kanya ng activation code at para ma-activate na yung account mo. Punta na tayo doon sa dito para ma-activate yung account ni Sir Joseph Miranda. So, available codes 1. So, activate account. So, select natin itong slot. Paid. Entry. 10,000 entry. Number of account. 1 account. Account sponsor. Reminder lang po. Ang ilalagay natin sa account sponsor ay ang username ng kung sino na ang nag-invite sa atin or kung sino yung sponsor natin.
at lagyan natin ng -1 after ng username niya. So after niyan, click natin itong activate, tapos activate. So success, new account has been added. So successfully na-activate natin ang account ni Sir Joseph Miranda. So tingnan natin yung dashboard niya after ma-activate. So ito yung dashboard niya. So account achievement niya kay gold na. So hanggang sa umabot siya ng diamond. So para maging 16k yung 10,000 pesos na entry niya. So ang malupit dyan, with products pa yung entry natin na 10,000 pesos. So ganyan lang po mag-sign up at mag-activate dito sa Paysupgen Diamond Share. So ito yung pinakabago at pinaka-legit at pinaka-safe na kitaan ngayon. So kung nakatulong sa yung video na to, please hit the like button and don't forget to subscribe to my YouTube channel for more updates about Paysupgen. So thank you for watching and God bless.